What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay maglilitson tayo guys ng manok. Yan. Binigyan pala tayo ng manok ni Patrick. Yan. Pretty. Gawin natin guys, doon natin lilitsonin sa kubo nila Eric. Doon. Papakita namin sa inyo guys. Siyempre kasama natin, Eric. Hi guys, good morning. Patrick. Kameraman natin, Justin. General. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Guys, kukunin na pala natin yung manok. Guys, nasa kubo na tayo nila Eric guys. Dito tayo magluluto Hi guys. guys, welcome to our kubo. Guys, gawa tayo ng litsonan ng manok natin. Yan. Example. Guys, dito natin itutuhog yung manok natin. Yan. Linisan lang natin guys. Baga. Wala na natin ng guys, balahibo. Di na pala namin pinakita guys yung pagkatay guys kasi medyo masilan eh. Guys, ano tayo ng lamas natin guys para sa ito guys litsong manok. Sasalpakan natin yan guys. Ready lang natin yung lamas. Guys,
lagyan na natin ng ano guys, lamas yung ilalim ng ano natin, ng manok. Yan, sibuyas. Pagpapin natin yan guys. Luya. Tapos ito guys, ganda, pampano yan, pabango. Yan. Tapos ubos na natin ito sibuyas. Oregano, yan. Yung tanglad guys, ito yung ito yung pang ano natin, pang lock. Lagyan natin ng seal. Tanglad. Tuyo konti. Tapos ito guys, yung ganda, ito yung pang punas natin dyan para bang yung ano, manok natin. Yummy. Yung ano guys, itong ganda pala, ano yan, parang dahon ng sibuyas. Kaso ito kasi sobrang bango talaga, pampasarap. Hindi ko alam kung anong tawag to sa Tagalog eh. Ito sa amin dito sa Bisaya guys, ano yan, ganda tawag, ganda. Tatahiin na lang natin dito. So, guys, lagyan pala natin ng stick yung pakpak niya para di gumagalaw. Alam natin yung litsong manok. Pagayin natin.
Guys, okay na yung ano natin. Litsong manok. Yan guys. Oh. Tanggalin na natin. Dami. Guys, tanggalin na natin yung litson natin para matagtad. Guys, kain po tayo guys. Kain po. Guys, tapos na tayo kumain. Pahinga muna tayo saglit guys, tsaka tayo uwi sa bahay natin. Yan sila Eric guys. Guys, tapos na tayo kumain guys. Pauwi na tayo sa atin guys. Let's go! Let's go. Let's go! Guys, maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like Share. Comment down below. and please don't forget to subscribe. Salamat po!